Hello mga ka-spotlight! Ako si JM De. Susunod makakasama natin ang director ng CLTV 36. Bukod sa pagdidirect sa CLTV, ano po ba yung ginagawa mo? Oh, well, I'm a model. Hindi. Ano pa? Ano pa? Content creator. Content creator. Ano pa? Ano pa ba? Parang wala akong ginagawa sa buhay. So, yon si JM Bungke. Palakpakan naman natin! Ayan! Nagsama ka pa? Bayad na bayad tong mga ano mo? 20 yan eh. so, ilan sila? 200 po kasi kami ngayon dito. Marami-rami din Ayan. yan. So, gusto ko malaman ano ba ang pangarap ng isang JM Bungke? Well, before, pangarap ko lang talaga. Ay, umiyak. Magkapera. Oo. And nung nag-graduate na ako, doon na ako parang nangarap maging isang director. Ngayon kasi sinasabi niya, nag-graduate na siya, ang pangarap niya magkaroon ng pera. Sino ba naman ang may ayaw ng pera, di ba? So, ano ba ang natapos ni JM Bungke? Saan ka nag-aral? At yung kumbaga expertise ng isang JM Bungke? So, I'm a graduate Communication Arts sa Our Lady of Fatima University dito sa Pampanga campus. So, ayun. Before kasi ang forte ko talaga, it's more on sa kama ko. Like acting, ganyan. Pero nung nag-graduate na ako, parang tinapos ko na rin siya doon. Anong acting ginagawa mo? Lahat. Yung mga films, series namin, mga gano'n. Yung mga, Pero ngayon, nasa behind the scenes siya kasi Yes. nagdidirect siya for CLTV. Gusto ko din malaman, bakit mo pinasok ang communication arts? Kasi usually, pag communication arts, more on media, more on broadcasting, journalism, ganyan. Pero ikaw, more on film. So ano pa yung deeper reason bakit nag-ABCom ka? ang free lang kasi, parang free ka sa kung ano ka. Ano, libre yung tuition? Hindi siya, mahal nga. Ano nga, bakit? Hindi parang pwede mong ipakita kung sino ka. Hindi siya parang kailangan mo mag-pretend na parang, ito ganito. So pag-accountancy ka? Oo, kasi nakaupo kayo. So gusto mo na yung creative Yes. freedom mo, na ma-express mo yung sarili mo through arts. Yes. Pero di ba pumasok sa isip mo, syempre, nung college tayo, pareho tayo ng course, communication arts, na maging reporter, maging, kumbaga, magsulat for TV, na makita sa TV, di mo ba naisip na pasukin yung mga Yung ganun? reporter, never. Kasi hindi talaga ako, dyan. Okay, sa pagsusulat din. And yung acting talaga, yun yung naging una kong dream talaga. Like, maging umarte lang ako. O sige, tingnan nga natin kung nabaril ka, paano may act na nabaril ka? Beng! Maliit lang yung barel. Water gun lang pala, nabasa ka lang. O kung bazooka, mas malaki. Boogs! Oh. Siyempre malayo siya, so hindi agad tatama Nakaiwas sa'yo. ka. Nakaiwas ako. Wala, di ba? Ito yung barel. Babaril na kita. O yan, pasukin naman natin. Bukod sa directing, syempre, content creator. Ito medyo gusto ko malaman. Bakit mo pinasok yung pagko-content creator? Kasi alam naman natin, pag content creator ka, gumagawa ka ng content online. Ano ba ito? Explain mo ano ba tong content creation na ginagawa mo na to? So ako, nung pinasok ko to, actually, same yung tanong mo, hindi ko rin alam. Nung nag-start ako. Pero nung tumagal na ako, dun ko na-realize na malaki siyang tulong para sa mga brands. Ganyan. Kasi more on sa mga promotion ako sa mga okay. brands. Kasi may content creation sa YouTube, sa Yes. Facebook, mga videos. Yung sa Pero mga ikaw, life nila, ako kasi more on yung mga products talaga. So, ayun. Naging reason ko kung bakit din ko in-start to. Ayun nga, parang that time wala akong trabaho. I don't know kung paano ako makakabili ng mga gusto ko. So, ginamit ko yung social media para makakuha or makuha yung gusto ko. So, ayun, nag-work naman siya. Nakuha ko naman yung mga gusto ko. And ayun, until now, ginagamit ko sila. Kasama ko pa rin sila until now. parang anak mo. Oo, kasi syempre, I'm so happy na nag-stay din sila kahit nung... At least sila nagstay. So, ayun, napakasaya lang kasi, ayun, ginagamit ko pa din sila until now. Ayun. So,
explain mo paano ba yung proseso kasi baka may nanonood sa atin or nakikinig sa atin na gustong maging content creator din, 'di ba? Paano ka nag-start? Ano yung pinagdaanan mo na gusto ko yung maiiyak ka habang kinukuwento mo? Actually, nung nag-start ako, paano ba ako nag-start? It's sa isang app lang siya. Tapos, dun kasi parang bumibili ka ng sarili mong product. Tapos, yun, pinupost ko lang sila, ganyan. Tapos, dumadami, nagugustuhan ng mga tao. Tapos, nagre-reach out na ako sa mga ibang product na. So, yung iba, tinatanggap nila ako. Yung iba, hindi. Tapos, So, ayun. parang may hinanakit. Masakit siya eh. Pero, well, normal naman kasi syempre baguhan. Oo. Pero nung tumagal na, marami nang sila mismo hinahanap or nagre-reach out sa akin. So, ayun. Ganun lang. So, ano yung pinaka-first product mo na nakaka-partner mo? Kung kahit hindi mo sabihin yung brand, ano yung product na yon? Parang wala. Pinagloloko mo lang yan. Hindi ko na alam kung ano yung first product. Siguro, sige, ano yung second na lang? kasi more on makeup, skincare, yung mga ganun yung product, food. Ayan. So, iba-iba naman. Ito, tinitingnan ko yung Instagram account ni Jay Ambungke para makita nyo na totoo yung sinasabi niya po. Gusto niyo po makita yung mga... Ito, nakikita natin. Sige, kung nakikita nyo sa screen, ayan, kumakain siya ng pizza. Ganyan ka ba kumain ng pizza? Talaga? Oo. R10 ko muna before Tapos, pero after nitong mag-shoot ka, anong ginagawa mo? Tatawagin ko muna yung family ko. Kain na tayo. Cut na din naman. Ayun, nabanggit mo na yung family. Nakatulong ba to sa, kumbaga, makapagbigay ng tulong sa pamilya? Kasi syempre, bukod sa mga produkto, may nakukuha ka din. Anong tawag dito? Mga incentives ba to? O anong mga ano? Well, yung iba syempre more on ex-deal lang siya. So, ang natutulog ko mapakain sila pag pagkain. Pero yung may bayad naman, syempre that time nung wala akong trabaho, more on akin siya eh. Kasi kailangan ko din naman parang ng pera. So, ayun, kung hanggat may sobra naman or like sa food, ganyan, sinishare ko naman yun sa kanila. Naging seryoso ka pagdating sa pamilya. Yeah, oo. O ngayon, sa lahat po ng programa ng CLTV, kung nakikita nyo, nag-iba na yung dating, kung may mga shots na maganda o pangit. Kung may ilaw na ganito. Kung may ilaw na ganito, siya yung may dahilan. So bakit mo naman naisipan na pasukin ang CLTV 36? Siyempre, isa ito sa mga malalaking media organization or media outlet dito sa Central Luzon at sa province of Pampanga. Well, nung nag-aaral pa lang naman ako, kilala na si CLTV. Kilala na namin si CLTV. Kaya parang that time parang ang laki bagay na kung maging part kami ni CLTV pag-graduate namin. So, medyo natagalan lang, pero sabi nga nila, right time pag pumasok ka. So, that time siguro hindi pa kanila kailangan. Hindi pa nila ako kailangan. Wow. So, ngayon, ayun, nung nag-hire naman. Actually, wala naman kaming choice. Actually din. So ayun, ngayon na nandito na ako, nakapasok, super masaya. Kasi I mean, dream ko to, dream ko maging director and then makatulong yung mga shows, mabigyan ng buhay or para matulungan sila na maghatid. Ay, patang seryoso natin. Maghatid ang bawat usapin. Yes, maghatid ng magandang programa. So parang ang sarap lang sa feeling na kasama ka or part ka ng programang yun kapag nagugustuhan ng mga Hindi tao. lang part ng programa, lahat ng programa part ka. 'Di ba? Mayroon pa tayong niluluto ngayon. Kaya humanda-handa ka na. Tulungan niyo ho kami. So ngayon, gusto ko din malaman ano naman yung naiambag ng CLTV sa'yo kasi pumasok ka November, 'di ba? November. Tapos since then, ano yung nag-improve sa'yo? Kasi ang sinasabi natin sa CLTV, papasok ka ng kumbaga 50% lang na buo, lalabas ka ng 500%, 'di ba? So ngayon ano yung natutunan mo sa CLTV so far? Well, actually hindi nga 50% na pumasok ako dito. Siguro mga nasa 30 lang. Kasi syempre after graduate ko wala na akong ginagawa, parang okay, di ko na alam. Ngayon, syempre yun mas nalalaman ko na yung sa media, like sa mga text, audio, lights, lahat yon kasi kailangan mo siyang pag-aralan. So yun siguro yung mga natutunan ko ngayon. I mean, tinatry ko pang matutunan kasi mahirap siya eh. Marami siyang, marami kang parang dapat malaman. So unti-unti, nalalaman ko naman na siya. So ano naman yung pinaka, sige, ano yung pinaka nag-e-enjoy ka
na ginagawa o nag-enjoy na programa at saan ka nahihirapan? Sige, gusto mo pahirapan kita questions talaga. Yung pinakamahirap siguro, yung news. News, yung live. Kasi bakit live news? siya. Tapos, hindi ko siya porte. So, parang bago siya sa akin. Kaya nung first episode ng news, like parang, hindi ko alam kung paano ko siya gagawin. Kaya kailangan ko ng tulong ng iba. Though I'm so happy naman nandito yung ibang staff na ngayon, smooth naman na siya. Hindi kasi sa newscast, iba kasi siya sa mga current affairs programs na meron tayo. Seryoso to, na live na isang oras ang ating ipinapalabas sa television tsaka sa YouTube. Totoo. Pero naman yung sa ka nag-e-enjoy na program or experience? Siguro, yung pinaka-enjoy ko pag ganyan, yung shoot namin sa labas. At saka yung mga live coverage natin, like mga pageants, mga JLF, ganyan. Super nag-e-enjoy ako doon kasi syempre sa labas, marami kang nakikita. Tsaka mas maraming nangyayari. So, pag naman sa studio, siguro yung pinaka nag-e-enjoy ako pag nag-iisip na ng mga setup. Nag-e-enjoy ka talaga? Nag-e-enjoy. Mahirap siya. Mapapaisip ko na, wala na ako idea, ganyan. Pero, yun yung challenge eh. Yung kailangan mo mag-produce ng setup or yung set design ng programa. Ayun. So ngayon, gusto namin malaman yung journey mo after college. Madami-dami na nangyari sa buhay mo. Yeah. Madami na. Madami. Kasi parang 5 years na rin yun eh. Ano naman ang susunod na gusto mong gawin? Siyempre, hindi ka aalis sa CLTV. Ito po recorded na hindi siya magre-resign. So what's next for JM Bungke? Siguro tuloy pa din naman. Tuloy pa din ang awit ng buhay ko. Okay. So ayun, parang tuloy pa din naman pagdidirect. Tuloy pa din yung, especially yung love ko sa film. Tutuloy ko pa din naman siya, yung pagiging content creator ko. Tuloy pa din. So ngayon wala pa naman akong plano. Siguro, mag-join na ako ng... Mag-join ng kulto? Mag-join ng I mean, tuloy pa din yung buhay. Kung ano yung nasa harap, kung ano yung... Hindi, pero nasa likod? Wag na natin. Sabi nga nila, maaari mo siyang tignan, pero wag mo na siyang babalikan. Uy, tayo Nilo ako doon. Tayo? Yung episode natin, hindi seryoso Okay. Hindi, sa totoo lang, gusto kong i-push pa sa buhay ko yung pagiging... Ba't nakikinig yung boses mo? Iyak kasi talaga ako. Na talaga, yung pagiging model ko. So, anong model? Kung magiging model ka, anong brand? Hindi, anong produkto? Katol, gano'n? Mga underwear. Gusto ko yung mga... pero seryoso yun. Kasi before, nagka-casting talaga ako. Pero hindi ko lang siya tinutuloy kasi parang marami pa pala ako kailangan alabin. So, marami pa kailangan kainin, marami pang kailangan i-prepare, ganyan. Pero, wag ka na muna mag-model, siguro. Pag-iisipan ko. Hindi mo choice nila. I-choice niyo ako. Sige. Para lang to close this, ano ang mensahe mo to your younger self kung makakausap mo ang batang JM Bungke? Akala ko ba di seryoso? Seryoso, pero gusto ko syempre malaman ano ba ang gusto mong sabihin sa sa younger self kasi yung journey mo so far, malay mo hanggang dito na lang. Ito na pala yun. Ano ang message mo? Hindi pa alam. Wow. Wow, Wow, hindi. Siguro, masasabi ko lang sa kanya, I know na pagod na siya. Oo. I know na marami siyang pinagdaanan before. Oo. Sana. Hindi, pero sana proud siya kung ano ako ngayon, kung anong ginawa ko sa kanya ngayon. Sana. Kasi I know na nung bata siya, wala siyang pangarap. Ngayon, wala pa rin. Meron na siguro. Meron naman na, pero sana happy siya doon sa pangarap ng ginawa ko ngayon at saka sa gagawin ko pa. Ayun, sabi man nila, malayo pa. Ang umaga. Pero layo pa talaga. Okay. Pero sana, sana lang, magtiwala lang siya sa akin. I love yourself.
Ayan, naubos na yung oras natin pero sana na-enjoy yung ating unang episode. Ayan, palakpakan natin, JM Bungke! Ayan, ako po si JM Desus at see you sa next episode ng Spotlight. Thank you so much! Magsasalita ba? Wala na.